Good morning mga kalakwatsero at kalakwatsera. Wala pa akong kaayos-ayos. Hindi ako nagsuklay, pero nagkilay na ako. So, papunta tayo ngayon sa SM13 kasi doon naka-schedule si Coach John para magpaturok. Paturok talaga yun. Para magpabakuna. And doon siya nagpa-schedule. Hindi pa natin alam kung ano yung ibabakuna sa kanya, kung Sinovac pa or ano ba yung isa, Sputnik gang. Sputnik gang. And or ano ba, Pfizer. Sige. Or sige gang yung ituturok sa kanya. And tingnan natin kung ano yung reaction sa kanya since siya pa lang po yung naunang magpabakuna and ang inyong kalakwatsera ay hindi muna. Titingnan ko muna yung reaction sa kanya. Kung ano yung reaction. So, kung maganda naman yung reaction sa kanya na ituturok or ibabakuna and then saka tayo magpapabakuna, di ba? Inuna-una. Kailangan makita ko muna yung resulta sa kanya. Baka mamaya bigla siyang mangisay. Di ba? So, tingnan natin kung ano magiging result after niya bakunahan. Then, sa mga gustong magpabakuna, di ba? Kung ano ba yung mga kailangan pa doon pag magpapabakuna since first time niya po. A3 ako, A3, obese. Obese. Kailangan na mag-diet. So yun, kasi po bumalik na naman yung kanyang katabaan. Hindi na naman makita yung liig niya. So yun. Hindi, ayun no. Ako yung nahihirapan, ako yung napapaganyan kasi di makita yung liig niya. Ayun, lalo na pag nakaganyan siya, yun, naka-straight ng tingin, hindi po talaga makita liig niya. So ayun, tingnan natin kung ano pa yung mga kailangan Pag naging niya. macho kayo, ako, huyo kayong lahat! So yun, and nako-curious ako kung ano pa yung mga kailangan. Since nagkaroon po siya ng ubo nung mga nakaraang araw, pero nag-ano na siya nag-antibiotic. So kaya uminom siya ulit ng barley kagabi. Ng green barley from Healthwell, yung original na barley kasi doon tayo tiwala, di ba? And then ngayon, uminom ka ulit ng barley. Ngayon naman ang kanyang ininom ay fruit punch. Ganito. Yun. Pampalakas. Para malakas yung resistensya niya pag tinurukan siya. Or pag binakunahan siya. Ano, paturok ako ng paturok. Paturok. Kalapati yung nagsasabi nun. Ganun ba? Paturok. Sabi ng kalapating babae, paturok. Sabi ng sabi ng kalapating lalaki. Tapos sabi ng kalapating babae, truck mo. Ayun ako. Nandito na tayo sa Walter 13. Kwentong kasi niya mo eh. Narinig ko na rin yan pero hindi ko alam kung saan ko narinig. So yun guys, abangan ninyo na lang mamaya. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya. Bye! See you later! Mga kababa. At dumating na nga tayo sa pila, mga kalakwatsero at kalakwatsero. And mas maganda kung naka-schedule ka para iwas sa abala at syempre para priority ka. Hi guys, nandito na tayo sa loob. So, inantay na lang natin si Coach John. And sobrang haba ng pila pala. Ang dami na palang gusto magpa-bakuna. Akala natin wala or konti lang. Pero sobrang haba ng pila. And nasa dulo tayo. See you later! Grabe, nakita nyo ba kung gaano kahaba yung pila? Paikot halos buong third floor ng SM13. Yan, paikot siya. So, ngayon naman ay papunta tayo sa holding area sa loob mismo ng sinihan. So, doon tayo i-hold pansamantagal para hindi naman overcrowded. So, nandito na kami sa loob ng sinihan. Manonood ba kami ng sine?
Ayan o. Meron pa pong dalawa. Okay, one seat apart kami. Tingnan nyo kung gaano kahaba yung pila, oh. Ano, oh? Maraming tao. Grabe. Galing na kami dun kanina, oh. Sa loob, galing na kami sa likod. Ayun po, mga empty na lang yung upuan sa likod. Pero may pila pa rin po sa likod. Paikot dito sa SM. So yun, nagla-lunch pa lang tayo pero alas 4 na. Kasi nasa pila tayo kanina. Nakapunta na rin tayo sa loob ng sinihan. Ang nakikita nyo po na maraming tao, mga kalakwatsero at kalakwatsera, ay pila po yan. So, pag pupunta po kayo dito para magva-vaccine, kailangan po naka-ready kayo. So, naka-ready din yung inyong baon. Dapat meron kayong baon para hindi kayo magutom. So, nandyan na po si Coach John sa step 3. Nagpa-registered kasi siya online. Nagpa-registered na rin ako online. So, pwede pala ako kasi nagpa-register na ako online. Basta nagsabay na lang kami. Okay, next. Okay, so dito na kami. Step 4. Yan. Ay! Kala ko sabay kami ng asawa. Okay. Parehas lang naman na. Parehas lang ako dito. Ay, may snack. Okay na. Libreng pizza. Kaya nga. Pampaano, lipas gutom. Thank you po. So, andyan na siya sa step 5. Dito na kami actually sa step 5. Dito po ay screening. So, dito itatanong lahat kung may sakit ka o wala. So, yun. Guys, tapos na tayo sa 5 step. Nakapasa na tayo. So, dito na tayo sa injection! Hindi, dito pa tayo sa pagkuha ng card. Kuha muna tayo ng card para maturukan tayo or ma-injectionan. And nagsabay na kami ni Coach John. Kasi pwede na pala ako. Ayan. Ang aking mga kasabayan. Eto, Dad, binibigay ba to? Ay, hindi, ando na pala. Ayun, simple lang naman yung mga tanong. Tatawagin na lang. Pasado naman tayo sa ating exam. Dahil pumasa na tayo ng ating exam, so tuturukan na tayo. Kamusta? Patingin nga ng binigay sa'yo na card. Okay, so yan po ang binibigay na card kapag nabakunahan. Wala ko na magpapayat. Yes, obese siya, obese. So, ang dami na naming naging mga kaibigan dito sa pagpila. Kasi ano kami, 7 hours na nakapila. Kaya yun, naging magkakaibigan na kami. Magkakaibigan kami sa mukha. After 7 days, no? So, bye-bye muna. See you later pag tuturukan na tayo. 3 weeks pa. So, ito na po yung atin. Lumabas na. Check ko lang naman kung tama yung pangalan na nakalagay, tama yung spelling, and kung tama yung number. Ayan, and kung tama yung number. Malapit na daw tayo sa katotohanan. Yan, kasi nga po marami ng, siyempre mainit ang ulo kasi mga gutom. Kanina pa, like kami, mga 7 hours na kami nakapila. Kaya ano, actually, late, sobrang late kami nag-lunch. Kasi ano
Ang haba ng pila talaga. So, malapit na tayo sa katotohanan. Lumabas na, ito na. So, confidential. Hindi ko pwede ipakita sa inyo kasi nandyan yung aking address. Nandyan ang aking mga confidential na ano. So, ganito, yung kalaki yung card na binibigay. Ayun. So, and siya nga pala yung natin, yung ako ay A4. So, vaccine na ituturok sa akin ay Sinovac. Yun. Sinovac vaccine yung sa akin. Sa'yo, Coach John, ano yung, kasi A3 siya, A3. Pfizer. Pfizer. Wow, buti pa siya Pfizer. Ay. Di ko pa alam kung ano yung second dose ko. So, nandito na po kami sa final stage. Ayun na si Coach John. Siya po kasi is Pfizer. Kaya iba yung pila nila. And ako po sa Sinovac, dalawa lang kami actually nakapila. So, ayan na si ma'am, tuturukan na. Sabi niya, kinakabahan siya. Oh my. Ayan na. Tuturukan na siya. Oh my. Ayan, ang bilis. Tapos na. Ito po. Tapos na siya. Ganun lang kadali. Ang haba ng pila pero ganun lang kadali ang injection na. Ayun na, it's Coach John term. Aray, ang sakit. Hala, namumutla na si Daddy. Bakit gusto mo bang matagal? Okay na, tapos na siya. Punta na tayo dun sa So, i-observe daw tayo. So, tara. Tayo dito. So, ayan na. Tapos na tayo. Turukan. Ayan na po yung turok natin. Sinovac. O, diba? Pero, hindi po ibig sabihin na pwede na tayo umuwi. Ayan kay Coach John. O, diba? Parang, hindi naman po masakit. Actually, yung experience ko, para siyang kinurot. Yung kinurot ako ng nanay ko. Kaso hindi nangungurot yung nanay ko sa braso. Nangungurot siya sa singit. So para siyang kinurot. Sabi nila parang kagat ng langgam. Hindi po, mas masakit pa yung kagat ng langgam. Yun, so tsaka lang. Parang namanhid lang, ganun lang. And then nandito na tayo ngayon pagkatapos natin turukan. Nandito na tayo sa observatory. So obserbahan muna tayo. Ito na yung last steps and nasa step 7 na tayo. So, ayan, may mga nagmo-monitor po. Ayan. Ayan, minomonitor nila yung BP mo. Ayan. And marami tayong mga kasabay na mga frontliner. Yung mga nurses. Dami nating kasabay. Dali lang. Diba? Kunti na lang kami. Kasi nandun pa yung iba sinasala pa. So, ayun. Parang yung Sinovac, totoo nga yung sabi nila. Nakakangalay. Parang nangalay yung braso ko. Ikaw, kamusta? Yung Pfizer, wala naman daw effect. Yan. So, maganda talaga yung Pfizer. So, first dose pa lang tayo. So, meron pa tayong second dose. Hindi ko pa alam kung kailan. Hindi pa sinasabi sa atin. Baka dun sa mamaya bago tayo umuwi sa last stage. Last step ay
sasabihin na. Ikaw, coach. Kamusta? May ano ba? May second dose ba ang Pfizer? So, akala ko kasi ang pag Pfizer isang turok lang. So, dalawa din pala, parang Sinovac. Dalawang paturok. Dalawang paturok. Oh, sabi, turok mo, dalawa. Yun. So, dalawa pala. So, ayun. Okay na tayo. And pagkatapos ng dalawang dose, pwede na tayo ulit mag-lakwatsa. So, see you later. Bye-bye mga kalakwatsera at kalakwatsera. Bye! Alright. Okay. Yan na po si Coach John sa last stage sa monitoring. Okay. Alright. So, tapos na kami ni Coach John. Tingnan mo, halos wala ng sasakyan dito sa SM. Ay, ilan-ilan na lang. Oh? Kanina punong-puno to. Ngayon halos wala na. So, ayun nga mga kalakwatsera at kalakwatsera. Tapos na tayo. So, pauwi na tayo. So, yun. Ang aming mga injection. And ayun, sobrang nakakapagod dahil sa haba ng pila. Nakakagutom. Kaya kung magpapaschedule ka magpaturok or nagbabalak kang magpabakuna, Dito ka na matulog sa SM. agahan mong pumila at higit sa lahat, kailangan busog ka or di kaya magbaon ka ng pagkain. Kasi talaga pong buting ka ng siyam-siyam sa pila and talagang magugutom ka. Kanina mayroon nang nagwawala dun sa pila kasi sobrang tagal niya na daw nakapila and then gutom na daw siya. Pero sa totoo lang, pwede naman kumain. Pwede mo naman kung wala kang kasama, pwede mong pakiusapan yung katabi mo. Diba, Pilipino naman tayo, kaya sa mga ganyang bagay ay maaasahan tayo. Diba? So yun lang ang mga paalala. And then yung huli namin ginawa, sa pinakahuli talaga, sa step 7. Yun. Binigyan kami ng paracetamol ba yun, Dad? Binigyan kami ng paracetamol para if ever daw na thank you kuya, if ever na namanhid yung aming bakuna, ay uminom lang kami ng paracetamol or yun, maraming mga explanation. So, ipapaliwanag sa iyo dun sa last na steps kung ano yung mga dapat mong gawin at hindi gawin. So, yun. Yun lang. May nangangalay pa rin yung braso ko. So, ibig sabihin, tama yung sinasabi nila na yung Sinovac, kapag yun ang tinurok sa'yo or binakuna sa'yo, nakakangalay. Yun nga, nangangalay nga yung braso natin. Actually, hanggang dito. Nangangalay siya. Kasi bagong turok. Pero si Coach John, Pfizer yung kanya, so wala siyang naramdaman na kahit na ano. So yun, pauwi na tayo. And pinag-pray naman natin to. At saka mamaya pag-uwi natin sa bahay, pag-uwi namin sa bahay, iinom kaagad kami ng tig-isang bote ng green barley. 'Di ba? Kasi mahirap na. Baka humina yung ating immune system. Kailangan nating palakasin para walang side effect. And abangan nyo ulit ang ating susunod na vlog sa ating part 2 na bakuna. Okay. Bye everyone. Thank you for watching. So yun guys, dito na tayo sa bahay. Kauwi na kami. Nagbihis na rin ako kasi galing tayo sa labas. Maraming tao masyado kanina sa mall. Actually, maliligo pa ako. And bago ko to i-edit na video. So, nandito na tayo. Kararating lang natin sa bahay. Ang unang gagawin natin, syempre pagkatas magbihis, iinom po ako ng green barley. Ito kasi yung original. So, ano lang to. Lalagyan ko siya ng flavor tuloy. Lalagyan ko siya ng
tubig. Mali, hindi flavor. Lalagyan ko siya ng tubig. Hanggang dyan. Then, asan ba yung takip? I-shake ko lang siya. Then, iinumin na natin. So, ito na nga. Shake na natin siya. Si Coach John, ando na nakahubad kasi. So, umiinom na siya. Nainom niya na actually isang bote niya. Iinumin na natin to para malakas yung immune system natin. Kasi alam naman natin yung benefit nito, diba? And, yun. Para kung ano mang effect na pwede mangyari sa atin. Diba? God forbid. Pero, syempre, maganda na yung nag-iingat. Sarap. Nagpolo lang ako kasi nakapambahay ako eh. Kita yung kaluluwa natin. Si Coach John, medyo inaantok siya. Sabi niya antok na antok daw siya. So, yun ang effect sa kanya ng Pfizer. Ako naman, hindi naman ako inaantok. Nangangalay lang yung kabilang braso ko. Ay, ayan, hanggang dito. Nangangalay siya. Yun lang. Simula dito hanggang dito lang. Yung dito naman. Hindi naman. Ito lang. Dito, ngalay lang siya. Yun lang. Ubusin lang natin to. The best. Sarap. Natira pang konti, sayang. Sarap. So, yun lang guys. Bye!